Mapagpalang araw sa lahat, share ko lang sa inyo itong gawa akong colored portrait. Bali, itong stencil natin, naprinta natin kanina, tapos pumili tayo ng size na babagay dun sa part na paglalagyan. So, dito sa buhok, gamit natin dyan ay Magnum, 15 Magnum po yung ginamit natin na size ng needle para dito sa buhok. So, kung halimbawa ang gawa nyo po medyo mas maliit dito sa kagaya nitong ginagawa kong portrait, medyo mas maliit dito, pwede kayong gumamit ng mas maliit na size ng Magnum, pwedeng 13, 11, or 9, kung ano po yung swak na size ng needle na pwede nyo gamitin dito sa part ng buhok na ito, tsaka sa mga detail niya. Yun po yung gamitin natin. Tapos, ito po, di kasi yung kulay ng buhok, hindi po pare-pareho dun sa mga ginagawa natin. So, ito po, gumamit tayo ng caramel, tapos nagmix po tayo sa brown para makuha natin yung kulay na nakikita natin dun sa ginagaya natin na reference. Tapos, dito po sa kabilang side naman, siyempre, kinukuha muna natin yung ano, yung shape nung pinaka-pisngi niya dito sa part na to. Siyempre, i-shade muna natin yung gilid nung pisngi niya bago natin gawin yung kabuuan ng buhok, kasi ito kailangan medyo maingat tayo sa paggawa nito kasi pwedeng lumagpas tayo. Kaya ang ginagawa ko muna ng diskarte dito, kinukuha ko muna yung hulma ng pinakapisngi niya, dahan-dahan kong kinukuha yon. Tapos kapag na-shade ko na yung pinakalabas ng pisngi niya, malaya na natin ma-shade na maayos yung pinakabuhok. Kasi hindi pa pwedeng, hindi natin ingatan kasi baka mamaya lumagpas tayo, pumasok sa pisngi niya yung pag-shade natin nung para dun sa buhok niya. So, mawawala na kagad tayo dun sa itsura nung ginagawa natin. Kaya kailangan talaga medyo maingat, lalo na maselan yung mga ganitong pyesa. Kaya dapat hindi tayo nagmamadali kapag gumagawa tayo ng mga portrait na tattoo. So, dito sa labi, kinuha muna natin yung mga detail nung labi niya, yung hulma ng labi niya. Tapos dito ang kinulay ko dun sa mga dark part, gumamit tayo dyan ng wash, medium wash, na may mix ng brown. Depende sa kinokopya nyo ha, pwede kasing minsan dun sa reference natin is black siya, yung mga dark part ng labi, minsan naman dark brown. O kaya kagaya nitong ginawa ko, nagmix lang ako ng brown at saka ng wash para makuha natin yung kulay na nababasa natin dun sa reference na ginagaya natin. Tapos ang ginamit ko ditong kulay sa labi niya, nagkulay tayo ng deep maroon, so dark na maroon ng itsura nun. Tapos nagblend tayo ng red, sa red iba't ibang klase rin yung kulay ng red. Yung red na ginamit natin dito is dark red. Tapos nagblend tayo ng melon red. Parang ganun, kung ano available yung kulay ng red, subukan nating i-mix o gumamit tayo ng ibang kulay para ma-achieve natin yung ano, yung pinakakulay na nababasa natin dun sa reference. Dito sa kilay, gumamit tayo dyan ng 9 Magnum. Kasi sa tingin ko, pwede naman siyang gamitin pang gawa ng kilay. Pero kadalasan po, ang gamit ko dito talaga is RL. 3RL. Tapos, yun, pa isa-isa po yung hagod natin para dun sa kilay. Depende po kung saan nakagawi yung kilay niya. Kung pakaliwa ba, pakanan, o kung pasalubong, ganun po yung ginagawa natin. Tapos kung makikita nyo po kanina, naglagay po ako ng oil. Kung may makikita kayo na makintab kanina,
Kasi pagka lumalabo na po yung detail o yung stencil na sinusundan natin, gumagamit po ako ng BB oil. Kasi pagka gumagamit po ako ng ganun, nababasa ko po yung ano, yung pinaka detalye. Mas parang lumilinaw siya, tumitingkad para hindi tayo maligaw dun sa mga detalye na ginagawa natin. Try nyo pong gumamit ng oil minsan kapag nabuburahan na po kayo ng stencil o kaya lumalabo na yung stencil kakapunas natin. Pwede po kayong gumamit ng oil kasi minsan pag gumamit ka ng oil, makikita mo yung mga detalye ng mas malinaw kesa yung dry lang na naka-stencil dun sa balat. So yun lang, isa yun sa mga technique na ginagawa ko kapag ka medyo hindi ko na makita na masyado yung detalye, pinapatakan ko po siya ng BB oil para makita ko po yung mga detalye. Tapos ang kahalagahan pa nun, kapag ka humagod na ako dun sa part na nilagyan ko ng BB oil, ang dali niya lang pong punasan kahit dampi-dampi lang. Sumasama na kaagad yung ink dun sa tissue na gamit natin kasi humihiwalay po yung ink dun sa oil kasi magkaiba po sila ng chemical, hindi sila pwede magsama, kaya mas madali nating nakukuha yung mga sobrang ink kasi humihiwalay siya dun sa part na may oil. Yung ink na yun humihiwalay siya sa part na may oil, tsaka mas madaling na-absorb nung tissue yung ink. Yun po yung isa sa mga technique na pwede ko talaga ma-share sa inyo. Tapos eto, nag-highlights na tayo. Kanina sinid ko na yan ng wash, yung pinaka-puti dun sa mata niya. Sinid ko na yan ng wash. Tapos ngayon naman, hinagurong ko siya. Nag-white ako o nag-highlight tayo. So magkakaroon ng transition yung sa pinakaputi ng mata niya. Merong white tapos merong part na may gray siya kasi nga hinagurang ko na ng wash kanina. So nagkaroon tayo ng transition dun sa part ng mata niya na kulay puti. So mas mapapalabas natin na realistic. At ito na po ang ating finished product. Masaya si client, syempre masaya din tayo kasi nagawa natin ng maayos yung pyesa na pinapagawa sa atin. So yun lang, maraming salamat sa panonood. Sana may naibahagi ako sa inyo maiksing kaalaman. Pasubscribe ng ating YouTube channel, Natsilar Petato. Hanggang sa mga susunod na video tutorial, maraming salamat.